Morning. Patungo po tayo ngayon sa Mount Kabugbugan o sa Mount Purao. Kasi may kabubukas na kalsada doon. At may nakita kasi akong picture na may kabaranggayan po tayo na nakakyat po doon. Dala po yung kanyang motorsiklo at tatangkain po natin ngayong umaga. Nandun po yung ating aakyatin. Dala ang ating motorcycle kung posible nga kaya. At yung aming bahay doon. Malapit lamang po kami. Pwede po namin lakarin dito sa Kabalayangan patungo po sa bundok na yan. Siguro mga 45 minutes po yung lakaran mula po rito hanggang doon sa Mount Kabugbugan o Mount Purao. Tara, sa Zone 6 ng Barangay Kabalayangan. Dati po may daan mas malapit po sa sa Palugsin Limansangan. Yung daanan po ng mga turista ngayon, ito na po ang pinakamalapit. Yun, yung akyatin nating bundok. Morning, Uncle! Yan. Okay. Bababa tayo rito. Medyo matarik po ang daan. So, Emilio. Pupunta sa kanyang mga alagang kambing. Lapit na tayo. Yan, mas mapapadali na po yung pag-aakyat nyo po dito kaya pamamasyal din nyo.
Kasi malapit na po yung kalsada, diyan lang oh. Yung mga gusto mag-pictorial, mag-picnic, pwede na pong dalhin yung mga maliliit na chikiting. Siguro kahit yung medyo may masasakit ng tuhod, eh kayang-kaya na rin pong umakyat dito. Yan. Sarap ng simoy ng hangin, sariwa. Mula sa Benguet. Yung ating sasakyan ng motorsiklo, nandun na po sa baba. Yan, makyat po tayo patungo po rito. Okay. So, ang tansya po natin, kung hindi po tayo nagdokumento kanina, patungo po dito sa bundok. Biyahe po natin mula po doon sa may kalsada sa Zone 6 ng Barangay Kabalayangan. Siguro, kulang-kulang na 5 minutes yan kung dire-diretso po tayo. Okay? At kung lalakarin naman po, mula po sa Zone 5, kaya dito sa Zone 6, eh abutin ka ng 45 minutes hanggang 1 oras, depende po sa bilis ng iyong lakad. At kung dyan naman po sa Barangay Palog, Limansangan, ganoon din po, depende po sa inyong lakad, 45 hanggang sa 1 oras. Okay? Teka, may papakita ko sa inyo. Nakikita nyo yung puti na yon? Kita ba sa video? You know? Buwan. Okay? Ang tuktok po ng Mount Kabugbugan. Sa banda pong Nagilian. Maganda doon, no? May Sea of Clouds. Kaso dito, hindi po natin natsambahan ang Sea of Clouds. Bandang Burgos, Sablan. Doon naman po yung Baguio City. Ganda oh. Wow. Okay. Baka. Tara. Alam nyo, ang nakakalungkot lamang po rito, para po sa aming mga residente na malapit po dito sa Mount Kabugbugan, eh yung mga bisita po na nag-iwan po ng basura dito. Katulad po niya, no? Plastic, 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 plastic. Marami po dito, kahit dyan, no? Sigurado yan, marami dito. Oh, plastic. Tara, pakita ko po sa inyo. Oh. Yan yung nakakalungkot na kung minsan nakakainis na itong magandang pasyalan dito sa Bawang eh ginagawa pong basurahan. Okay. Plastic. Oh. May nag-bonfire. Ang kulang lamang po rito monitoring eh. May nag-bonfire. Dami, maraming plastic dito. Sabi ni Manong. Francisco Binanyo, sir. At ano kayo nang? Taga Santa Monica at nung naika mga tipalog. At nakamot ti palugsi. Anya ti makunam dito ket adadagiti makikita mga basura kuno plastic karawara. Sakta ti mang pipirutan sir no duma. Sakta gi bulbul lang. May di makuana mga ado nga adon. Ano, ikapay basura da sir ngam apan di bulang. Yo anda kun di basuraan. Una panday bulang di tam sir ti kabil ko nga basura. Siya mo sir, nga may di ko maumak mga piro nga pirutan. Tawag mo tikwak dito bantay. So, dan nanti agiwaran dito. Nya ti makon naman ang kadagito agbobonfire dito, no guro-ura mo dito. Awan mo sir, ti agko ka dito. Di talaang yaya dagluto kasi Napigad mo di manong nawa. ay una sir no talaga nga no nagamo dati kuan. Root talaga nga kuan mo ta. Nya ti panawagam kada manong. Ibagbagat kanya da sir nga kwa anda nga pupur di tikin di giwara adalat tamo ta giwara sir amo nga mapa karkaro dagiti mga turog ti maunyan ti rabi ditaw siya mo sir. Meron pang
plastic, tinidor, paper plate. Marami. Kaya kami po ay umaapila na nanawagan sa mga namamasyal po rito na sana po yung pong pinagkainan po ninyo, yung pong mga basura po ninyo, iuwi po ninyo. Okay? Hindi lamang po rito, kahit po dyan sa mga daanan po dyan. Kung saan po sila nag-iiwan ng mga basura. Marami po dito. Yan o. Yan o, plastic. Yan, maswerte po tayo. Libre po yung pagpunta po rito. Wala pang entrance fee. Pero yung pakiusap na lamang po ng mga residente o kaya mga nagpapastol po rito. Yan, mga kambing. Wag naman po kayo magkalat. Yun lamang po yung kahilingan nila. Kahilingan din po namin. Ayan. Sapagkat yun lamang po yung tirahan po namin sa baba. Okay? Yan, sana nga kapag may akit pa rito, kasi asahan po natin sa pagbubukas po ng kalsada po dyan, dadagsa po yung mga gustong bumisita po rito upang mag-relax, hindi po magkalat. Sana po, pakiusap po namin, wag po kayo magkalat. At kung maaari, iwasan nyo pong manigarilyo, baka magkaroon po ng sunog dito, delikado. Katulad po sa sa Los Angeles, California. 'Di ba? Ang lawak ng apektado ng sunog. So, medyo natutuyo na rin po yung damo po rito. Kaya 'yun yung aming pakiusap. So, hanggang dito na lang po mga kaibigan. At maraming salamat po sa inyong panonood at pagsubaybay sa ating channel. Bye.